Hello guys, welcome to this YouTube channel. Don't forget to like and subscribe and press the notification bell for more videos. Mabuhay! Yun yung laki. Laki na nga. Pag walang available na sakit, naglalakad papunta dito sa aming probinsya. Malayo, halos isang oras yung lakad ko. Dami na yung maliit yung pag medyo malayo. Malapit na ako sa bahay na. Shortcut na ako para mas malapit tingnan yung trabaho din sa likod. Sa dibdib ng ano. Daanan papunta sa amin. Dito yung shortcut na daanan para mas madali. Dito na yung pauwi na. Ito yung dadaanan papunta dun. Tingnan niyo, walang katao-tao dito. Dahil sa gubat. Dadaan tayo sa gubat. Walang katao-tao, kundi ako lang mag-isa. Pag natatamad ako, dumaan sa kalsada, dito ako madalas dumaan. Kasi, maiksi yung daanan, tsaka malagyan. Autumn, naglalaglagan na yung mga dahon. Medyo masakit na yung ako. Medyo masakit na sa kalalakad. Pero malapit na yung bahay ko. Yung bahay namin. Sa atin, nakakatakot maglakad mag-isa ng ganito sa kagubatan. Nakakatakot. So, hindi na kahit mag-isa lang. Lapit na ako guys. Lapit na ako. Makakapagpahinga na din yung mga paa ko. Lapit na tayo. Lapit na.
muna ako. Pahinga muna ako dito sa anak guys. Bago lang papunta dun. Pahinga muna tayo dito. Karating dito.